Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, syempre, sobrang excited ako. Kayo ba? Excited din kayo? I'm going to do my first giveaway guys. Sobrang excited ako kasi ngayon ko lang to gagawin. Let me explain myself din kung bakit medyo late na ako nagpa-giveaway. Biruin nyo, 10,000 subscribers, mag-10,000 subscribers na, pero ngayon pa lang ako magpapa-giveaway. Kasi guys, ganito yan. Choice ko talaga na magpa-giveaway ako kapag nagkaroon na ako ng YouTube sweldo. Kung napanood nyo nung nakaraan, yung first YouTube sweldo ko, ayun guys, dun ko kinuha itong mga ipapa-giveaway ko sa inyo. And syempre, naglaan talaga ako para meron ako pambili nitong mga ipapa-giveaway ko sa inyo. And meron din naman akong pinaglaanan ng iba pa. Gusto ko din talaga yung ipapa-giveaway ko galing sa pinaghirapan ko dito sa YouTube. Kaya medyo ngayon lang tayo nakapagpag-giveaway guys. Pero huwag kayo mag-alala guys, since medyo nakaka-LL na tayo. Luwag-luwag. Magkakaroon din tayo ng mga giveaways pa in the future. Ito na rin talaga yung way ko para magpasalamat sa inyong lahat. I hope magustuhan nyo kasi pinaghirapan ko din to. Alam nyo na, mas masarap magbigay talaga lalo na kapag galing sa pinaghirapan mo, diba? So ito guys, box lang to ng Althea Korea, pero hindi puro Althea Korea yung nakalagay dito guys ha. Ito ko lang nilagay kasi ito yung pinakamalaking box na meron ako na kasya lahat yung ipapa-giveaway ko. So ito guys, yung mga ipapa-giveaway natin. Papakita ko sa inyo yan isa-isa. So bumili ako ng 3 lip and cheek paints sa Carebare Naturals. At dahil mahal tayo ng Carebare Naturals, syempre, binigyan nila tayo ng tinted sun cream nila. Ayan. Ito yung full size ng sun cream. And meron din silang binigay sa atin na lip balm. So, ayan. Ito yung mga items na ipapamigay ko from Carebare Naturals. Meron din ako from Jorose. Ayan. Make Me Stain Lip Gel. And also, yung Lip Doctor. Ayan. Binigyan nila tayo ng free na Lip Doctor. So, ganyan. Sobrang babait nila. Sa kanila ako bumili dahil nagandahan din talaga ako sa mga products nila. Kaya gusto ko din i-share sa inyo yung mga products na ni-review ko before na nag-sponsor sa akin. So, ito lahat guys, yung mga cosmetics na ipapamigay ko. Guys, meron din tayong skincare guys. Ito, Aloe Vera Gel by Nature Republic. Siyempre, galing to sa Althea Korea. So, ayan yung pinagkakatiwalaan ko kapag nagkakaroon ako ng breakout. Yan yung gustong-gusto kong mask na nilalagay sa face ko, lalo na bago matulog. So, ito, excited din ako i-share to sa inyo. Vanity Mirror Lights. Light bulbs po ito, LED light bulbs, ayan. Na magagamit ninyo guys, lalo na kung gusto nyo mag-start ng YouTube channel nyo. Or kung meron na kayong YouTube channel, wala pa kayong ring light. Perfect to na alternative kung wala kayong ring light dahil medyo pricey talaga ang ring light, no? Actually, ako gamit ko din tong light bulbs na to. Last is, I have itong, ayan, lumilipad na sila. Ayan, gamit ko rin to guys, flat lane na color white. Ayan, para kung medyo mahilig kayo mag-Instagram at mag-post sa Instagram ng mga binibili nyo na kung anik-anik, diba, maganda kapag meron kayong flat lay. Pwede pa rin naman yan madagdagan guys, kung hindi ko man may announce dito at meron akong maisip na idagdag guys, makikita nyo na lang yun kapag ka na-receive nyo na tong item. Okay guys, for the mechanics, all you need to do is like this video, share this video, and subscribe to my channel. You have to turn on the notification bell, of course, para lagi kayong notified to may bago akong upload. Follow me on Instagram, Dayanara Diaz. Pag share nyo ng video, please use hashtag Dayan First Giveaway para mahanap ko kayo kaagad. Kung gusto niyo ng extra point guys, please also follow Carebare Naturals and Jorose's Beauty. Lalagay ko yung link ng Instagram nila sa description box guys. Pipili din ako ng winner guys using random picker. Ipapakita ko rin yan sa inyo kapag ka-announce ko ng winner. I will be announcing the winner on September 30 guys. So, ayan, i-announce ko din dito sa YouTube yung mananalo. By the way, yung mga unfollowers, unsubscribers, guys, kailangan ko kayong i-ban sa mga future pag-giveaways ko. Kasi syempre, gusto ko din maging fair dun sa mga talagang sumusuporta sa akin. I'm sorry guys, pero kailangan kong i-ban if ever na mag-unfollow or mag-unsubscribe kayo sa akin. Ha?
Let's be fair, guys. So, ayun guys, ang aking munting pag-giveaway. I hope nag-enjoy kayo lahat sa video ko today. And good luck sa mananalo. By the way guys, itong pag-giveaway natin is for Philippine residents only muna. Dahil at this point, di ko pa po kaya mag-ship sa ibang bansa. Baka mas mahal pa yung shipping fee kaysa sa ipapag-giveaway ko. But I hope you understand. Malay nyo in the future, di ba? Pag kaya na, why not? Di ba? Pero kung nasa ibang bansa kayo at meron kayong mga sisters or mga pamangkin, kapatid, na gusto mag-join guys, inform nyo na lang sila, di ba? Malay nyo sila yung manalo. Thank you very much for watching. Have a great day. Bye!